Na guys, meron akong ipapakita sa inyo, Audi. Tingnan nyo ha. Pag nirevolusyonan mo yan guys, magbiblink ang check engine, tapos nagmi-misfire ang makina. Ayan. Tingnan nyo ha. Ayan o, misfire na yan guys ha. Ayan. Kapag nag-blinking yan guys, yung check engine na yan, palitan mo ang coil, pero hanapin mo kung alin na coil. Yan. Sa may mga high tension wire naman, hindi yan nag-blink. Kapag kanya-kanyang coil, nag-blink siya. Hanapin mo kung aling coil yan, yung nag-blink na yan, dahil coil ang may problema niya. Basta yan nag-blink. Pwede ring injector. Ayan nyo, wala nang pwersa oh. Alam nyo kung bakit yan ganyan? Nagbi-blink or nag-misfire. Dahil once na tumalo ng kuryente sa coil, yung ECU, kinakat off niya ang gasolina. Napakita ko sa inyo guys kung anong ibig kong sabihin. Ayan ah. Ano si pang tester? Tingnan nyo. Ayan o. Ayan, nag-blink siya. Lahat yan gumagana. Ayan na, nag-blink siya na. Dito naman sa kabila ka, nag-blink din yan. Pinapatay ng ECU ang kanyang injector. Ang problema nito guys, itong coil na ito, tumatal ng kuryente sa number 1. Tapos kapag tumalon yan, lahat yan wala na. Yung injector dyan, cut off na. Safety mode na pinatawag. Tingnan nyo, kapag dinilit ko yon, titino naman siya. Pero pag nirevolusyonan mo, dyan mo mararanasan ang simula ng pag-vibrate or engine misfire. And guys, paano tanggalin ang injector nang wala kang special tools? Ganito lang ang gamit mo. Ayan, ganito lang. Hindi man matanggal, matigas. Napakatigas na. Ayan. Ganito ang pagpapangat niyan guys. Ang sasakyan nga pa lang ito, Audi Q7. Ayan, Audi Q7. Ayun. Napakatigas nyan guys, hugutin. Kaya kailangan sisikwatan nyo dito pag ganyan. Pag wala kayong special tools, gaganyan nyo lang. Tanggal yan. Ito yung pangalawa. Ayan. Pangalawa, pangatlo. Okay. Audi Q7. Yan guys, dahil nagtanggal tayo ng injector, pakita natin kung paano nga pala ang tamang pag set up ng flap. Ayan. Hindi yan pwedeng mag-stack up guys. Yan. So, hindi yan pwedeng tumukod, hindi yan pwedeng mag-stack up kasi mag-warning ito na hindi gumagana yung flap. Tapos kapag hindi naman yan gumagana, hindi mo maalis ang check engine, palaging warning yan flap. Ayan, bukas yan ng ganyan guys.
Pag mali yung setup mo niyan, hindi mo yan mabubuksan. Yan. Okay. Ngayon dito naman tayo sa kabila. Kaputi pa argan ito. Kaputi pa ang camera argan. Ay ano mo lang, itutok mo lang. Yan, itutok mo lang argan. Ano saro ka rin? Ito. Ito guys. Pag ganyan ang ano nyo, baliktad yan. Ang lagay. Dapat ganito siya. Nasa taas ang maliit. Ayan. Ganyan siya. Kaya baliktad. Ganyan. Kaya pa kaya Robin. Focus mo lang ang camera. Ayan ha. Ngayon, nalagay naman natin ang flap. Meron yan dito guys ng sensor connector. Ayan. Aba, matigas. Ayaw mong lumabas. Mamaya na natin yung isundot. Ayan. Pagpapalapat yan guys ay ganito. Tas open. Sige. Hirap-hirap din kasi palapatin eh. Ayan. Yan guys ha. Nakikita nyo. Kapag basta-basta kayo naghigpit ng ganyan, mali yan. Kailangan ibukas nyo ang flap bago nyo itulak pa baba. Ayan ha. Ayan. Ayan. Okay. Nakita nyo yan. Kailangan nakabangga ito doon para kapag naka-minor ito lang yung gumagana. Tapos pag nag-revolution ka, bubukas yan guys ng ganyan. Mag-open yan. Pag hindi yan guys nagbubukas, pwedeng yung solenoid dito, or pwedeng yung vacuum, or pwede rin ito. Ayan guys, may mga vacuum yan. Ayan o. Yan ha. Yan yung tamang proseso niyan, ang pag-install ng flap. Okay. Ayan, kabilaan yan guys. Tapos sunod nating ilalagay guys ang kanyang supercharge dito sa ibabaw. Ayan. Ito tornilyo pa yan ha. Tornilyo. Oh, yung flap. Ayan, ito na siya guys, sumaandar na siya ng maayos. Wala na siyang engine misfire. Ayan. Okay. Maganda na ang andar niya. Ayan. Ito na siya.
Revolution natin. Wala na siyang check engine. Ang ganda na ng pick up. Kahit i-cambio mo, wala ka nang mararamdaman na vibration. Ayan, D. Okay. Guys, hanggang dito lang ating video. Maraming salamat guys sa panonood. Bye bye.